Ito yung ating project ngayon, 6BG1, makina ng 6x6. Ang problema nito ay namatay sa andar dahil naubusan ng langis ang makina. Napaandar pa nila ito at may lumalagotok na daw sa loob. Ingay na sa andar, malagapak. Kailangan natin tanggalin yung mga cover niya, cover sa harap dahil sa sagad na yung ating A-frame at chain block, hindi na makalusot dito sa mismong harap niya. Kaya kailangan tanggalin natin para mas maginhawa ang pagbababa ng makina. Ditornilyo naman lahat ng cover na ito. Ang original kasi ng 6x6 truck na ito, mga ditornilyo ang kanyang mga cover. So yung iba naman ay i-welding na yung mga ating nag-assemble. Kaya naman kinakating na natin yung mga welding na nila. I-welding na lang din natin or itutornilyo natin ulit yan pagkakabit. Ayan na, tatanggalan natin yung cover sa harap. At dito naman tayo sa mga tapalodo. Tatanggalin natin itong mga tapalodo na ito. Kung kanina pa natin mga pinagtatanggal yan, hindi tayo nahirapan. Kamay, baka bumagsak, maipit ka. Kinatay na eh, kahit truck na yun ah. Bagay. Hoy, ay, ito eh. Pasok ha. Di bali wala tayong pera, wag lang tayo mapasok. Hindi ka na madali. Likod mo. Gawin, likod. Yan ang ilalagay natin dito sa kabila. Balik ka rin. Hindi naman talaga yung tabla na yun eh. Papatong na lang yan dito. Ubus ah. Maging ngongo ah. Okay, pwede na ibabayan. Okay, medyo itagilid lang natin dyan. May papatong na yan dyan eh. Medyo i-cross lang ng konti. Malimit tarpaulin. Tata sa magigipa na makina. Malimit tarpaulin. Malalay ka daw para nakikita ka. Para lagi ka, wala lang ano. Oh, ayan na si Morris.
Bakit nga pala kumatok ang makina na yan? Papatin ka sa kahuta. Hindi, medyo i-cross lang natin. Patong sa chassis yung puwet. Ayan na may kalokohan dyan. Kaya kumatok. Yan, okay yan. Baba. Diretso lang. Dapat may stand tayo eh. Nokoy. Yan. Kaya, okay na yan. Dito banda. Yan. Yan, okay na yan. Tatagilid, tatagilid. Nakapatong dito sa ano, kanto. Balik mo lang konti dyan, balik mo. Yan, yan, baba mo dyan. Di baling bumaba sa manibela. Baba mo lang dyan, gawi. Manibela. Oh, putol lang hose. Okay, hinangin na lang natin yan. Okay. Yan, pag ganyan na ang forma ng makina, mukhang maganda ah. Parang kotse na ano. Roll cry. Isentro mo na yung ano ah. Yan, okay na. Ilipat muna natin tsakad. Puta, kaya ko. Hahampas yan. Iharap mo sa iyo yung mukha. Yan, iharap mo sa iyo para hindi magmadali na mabante. Yan. Ba't ayaw mong bilihan ng bomba na steering pump na maayos? Yeah. Steering pump. Ito, nabibilihan ng steering pump to dito. Alin dyan? Ito. Yung ano? Yung ilalim mo. Oh. Para hindi na di ganyan na steering pump na conversion na ano. Puro... Alin ba dyan? Alin ba dyan? Ayan. Yung may takot na yan ha. Ito. Ah, ito? Oh, bilihan natin ng ano. Sige. Para dyan, para hindi na ganito. Wala nang ganito. Oh. Sige, sige. Lalambot yan. I-lista mo. Bilihan natin ng San gearbox. Miguel. Oh, San Miguel. Sa surplus kay RG. Meron ka nun? Oh. Yung surplus. Hindi, yung iba yan. Tsak, nasa San Miguel ang pyesa. Hindi. Hindi, dyan. BG lang yan eh. BG lang pala to. Available yan. BF nga, pasok yan eh. Meron ka RG? Baba mo na ko eh. Baba mo na ko eh. Baba mo na. Isang way pa tayo. Isang atras. No, kay RG meron na yan. Oh, order tayo. Doon mo lang. Tama na yan. I-order na agad. Order mo na to, sinasabi mo. Oh. Para sa power steering. Gearbox. Ay, steering pump. Sige. Para mawala na yung ano na yan, no? Para yan oh, wala nang sagabal. Pangit tingnan. Also. Kahoy. Ayun oh. Yung ano. Yan. Kalso mo dyan. Oh. Okay. Yes. Okay na yan. Okay na yan. Okay na. Ha? Okay. Labate. Okay lang. Mababa naman na tayo eh. Ito ba may takip ka muna to? Oh, yan. Yan ang ano na steering pump. Granahe pa yan. Hindi mawawala na to. Wala na yan. Eh, yan, dumulas lang ang pan belt kaya ayaw na lumiko niyan eh. Kung ano na pang conversion ang ginawa eh. Oh. Pintang na, kahit na may gano'n eh, para ako nakikipag-bili dyan eh. Eh parang Lalo pag nalubak, natatangay yung braso ko. Toy, baka umapay sa'yo ah. Ayan na. So, tuloy.
Drain mo muna. Drain muna. Bakit? May laman pa ba yan? Meron pa yan. Bagong salin mo yan, di ba? Ay, oo. Sinalinan ko pala yan. May takbo dito sa tayo. 24. Tapos nandun yung timba. Ay, timba. Inom. Tubig. Tubig. Ngayon ay kakarga muna natin ito dito sa ating service at dadali natin to doon sa shop para doon natin mabuksan at makita kung ano ang diferensya. At yan lang muna ang ating upload ngayon, para sa susunod nating mga video ay kung ano naman ang magiging sira o makikita nating sira sa makina na ito. Yun lang po at marami pong salamat.